Dayo tayo sa Badge Pares Balbacua sa San Andres Street, Manila City. Saan matatagpuan ang Pares Balbacua na may balat, tuwalya, puso, pisngi at pata ng baka. Hindi ako sanay na... Sabi ka din sa bala? Tuwalya? Ito yung tuwalya, sir. Tuwalya. Kasama sa... Yan, tuwalya. Siya ito ba mabilis? Tapos puso. Puso. May puso. Sa buong puso yan, sir. Kinati-hati na. Tapos ito, At pata. pata. Ayan yung pata. Special yan. Para sa Laksa ng sa pangbalasa. ito. Ayan yung pampalasa. Babang pala. Baka pa rin yan, sir. Ito yung parang makita nila. Yan. Ito. Hindi naman, hindi na kasama sa service. Ito, sir, nakaslice. Ayan din yun. Ganito din yan, kaya lang, hindi kasi siya pang regular siya. Which is may mix din niya, puso, tuwalya. Puso, tuwalya, balat. Ito naman, pata, balat, buntot. Yun ang ginagamit natin. Tapos ilang oras yan, sir? Pisngi. Ilang oras kung pinapakuluan? Mostly mga 6 hours. 6 hours talaga. 6 to 7 hours para maganda talaga pagkalambot nito. Mamaya makikita mo yung mga puso tuwalya. Pisngi, yan, magagandang part. Skin ng bakalat yan, sir, bakalat. Hati-hat na kayo. Ayan yung pata, sir, no? Pata lang yan, sir? Bata pa lang. Balwa ko. Naluto, yan yung mga tinatagtag pinaw. Sorry, hindi ako dali mag-explain. Hindi nga, syempre, sabi sa mukha. Sa kamay nila. Puso ng sabi, ay puso na. Ayan yung pata, ma'am. Pata. Ito yung special pata. Meron din tayo pisngi. Ayan, piski din ng baka, ma'am. Ito, pisngi. Pisngi na pata. Tuwalya. Tuwalya. Mostly balat na yun. Balat. Tama mo yung pata, puso tuwalya. Regular ito, sir. Ito yung regular, no? Regular. Regular sardines. 50 pesos with rice.
Balbakwa lang talaga siya, ma'am. Mix ng balat, Kami. puso, pisngi, ng baka. Palagyan ng mga hangte, konting-konti lang. Kasi konti lang talaga. Kan ikaw, Buwasan mo pa, konting-konti lang, konting-konti. Ayan. tapos tagyan ko garlic. Palagyan na lang yung sabaw. Sa rice na. Rice po. Cheese. Wait lang ha. Ako sa